Hi Kakabsat, this is Jaramillo and welcome back to my channel. Hold up. So for this video, gagawa tayo ng isang video na pinamagatang Trying TikTok Funny Filters while doing my makeup. So napanood ko to kay Ate Leticia na isang YouTuber din, isang makeup artist. Subscribe nyo na siya guys kung gusto nyo lang naman. Sabi ko mama na, nang mapansin na idolin ka na laing. Nalaing so na guys, super active yung mga videos niya and super skill talaga. So let's start! So since hindi tayo makabili ng mamahaling fiber, moisturizer muna tayo sis. I have here Lux Organic Soothing Gel. So pinapakuwisan tayo. Ito yung mga pawis ko. Ay! Pawis ko. So para tayo nagpa-inject ng pisngi. Mataba masyado. Sobrang wow! So, ayan. Ito lang moisturizer. Magpa-foundation muna tayo. So, I have here my liquid foundation, Ever Belena, in the shade of Porcelain. So, let's start. So, kailangan natin bilisan kasi 1 minute lang yung record dito sa, dito sa TikTok. Kasi natubrahan yung inanong doktor sa akin. So, over yung bisni natin, sis. Ayan, yung pawis ko. Pailit dito sa kwarto. Ayan, nagdalaway pa tayo. So, let's move on to liquid concealer. So, wala pala akong wala pa akong salamin, wala akong mirror na hawa o gamit. Bumabasa lang ako sa cellphone ko, sa screen. So, I have here Maybelline in the shade of Sand Sable. So, dyan. Pati yung brush masama ha. Pati dyan. And then blend. Blend lang natin, sis. Para mamalo yung mga problema sa buhay. Oh my god, yung kilay ko sumasama din. So let's move on to powder and contour. I have here BYS and Contour Trio. Powder mo na tayo, sis. Hindi ko alam matapos ko to. Tawang-tawa ako. Yung parang ang init dito. Summer na summer. Tingnan mo kasi may pawis pawis. Damang-damang summer. Sa filter na to ha. So let's move on to contour. Ayan na guys, burak-burak na siya. So yun yung problema natin. Paano natin magiging manipis to? Ang taba-taba. Let's try our best. Para maging manipis to. Para walang nangyari. Ayaw niya. Hindi siya magiging manipis. Ayan na, pawis-pawis ng ate nyo. O may laway. Nandun dito. Sa ilong. Dupak yung ilong. Flat yung ilong. Patangusin natin yan. Yeah. So next, let's do the baking. I can do the cooking, I can do the baking.
Yung bibig, parang ano, bibig ni Kylie Jenner. So let's see kung ano maging resulta nito after. At tapos, itong makeup nito. And then, let's move on to eyebrows. So ito na naman ang challenge. Paano ko ito makikilayan, sis? So I just go with the flow. Ano maging effective? Sana maganda to. Wala talaga akong mirror. Hindi ko maano yung brush. Hindi ko makita. So let's move on to eyeshadow. So let's try another filter. This is the filter. Para siyang squirrel. Smurl. Basta ganon. Something na ano, ikot. Ikot. So I have here my e.l.f. palette. Ano siya? 100 color eyeshadow palette by e.l.f. So yan. Ito muna gamitin ko. Itong shade na ito. Ano yung basahin. Para dumikit. Ayan, dyan siya. So gagawin ko siyang base. Mukha ko. Parang akong alien. Ganyan. And then, papatuan ko siya ng tape. Medyo reddish. Parang fresh lang. Parang kumangga. Tawa ko sa brush. Sumasama siya. Galing. Oh, challenging to ha. Pero ko to. Change filter naman tayo, step. Tara! So kanina nasobrahan sa pisngi. Ngayon naman nasobrahan sa panga. So next, halagyan ko siya ng glittery, something glittery dito. Para maganda. Nakakaakit. Parang mukhang mayaman tayo. Kaya gantong mukha natin. So I will put this dyan. Ito. Sa under eye ko. Parang lumaki yung eyebags ko. Parang kung ano. Tapos, salang ko siya ng black. Dito. And then, let's move on to eyeliner. Oh my god, nahirap ko sis. Ayan, eyeliner pa. Sa lagkabin. Nalaki ng ulo ko. Lagi na ano, kunti ang neck ko. Yan. So, ayan. Mahirap pala pag walang salamin. Shesh. Di mo alam kung saan mo tinatama. Ang hirap ko sa screen lang. Tapos naka-filter pa. Para akong ninja turtle. Ayan, I'm done. Let's move on to my falsies. Sana kaya.
Sama buah. So next. Oh my god. Hirap. Move on to blush on. So, mag-ano naman tayo, mag-change filter ulit tayo para naman madami tayong masubukang na filter. So, ito na ang filter. So, nakanganga lagi. Ayan na. Blush on. Blush on. Parang yung mahangin. Mahangin dito. Mahangin. Lakas ng electric fan. Ang isa rin maganda eh. Paano ko mag-lipstick niya? So, ayan, hindi pa tayo mag-lipstick. Tanggalin ko na yung powder. Tira. So, lipstick. I have here Victoria's Secret Seduce. The shade of Seduce. Seduce ka, girl. Ano yan? Mahangin, malakas. I like this filter. Hindi ko kita. Sayang daw sayang lipstick sa tapos na ay let's move on to highlighter. So next filter naman tayo. So ayan, I'm using Locayo's brushes tapered highlighter. Yan. Tap mo lang and then tap. Diba, ang ganda ng nene. Ang ganda na ni Nene. Diba? Parang mukhang ano? Sunglass? Ay, glass skin. Sunglass. Ayan, tap. Ayan, good ko. Then dito. So, ayan, dahil nakalimutan ko yung eyeliner. So, mag-eyeliner muna tayo. Aray ko! Tumatama sa mata. Highlighter ulit dito sa mata. Para bongga ng stress. Ayan. And then dito din. So, ayan. Tapos na yung make-up ko. So, see you.
much for watching. Don't forget to subscribe on my YouTube channel and click the bell button para ma-update ka sa aking susunod na videos. And also don't forget to like, comment, and share this video. Bye! Thank you!